Tara na. Putang na lang, ayaw mo na ulitin to. Nalalambo ka talaga yung tuhod ko, Brad. Last na to. Diyos ko, hindi ako pa. Bakit tagat-tamar pa yung napangasawa ko? Putang na lang, kuhawa ka. Nanginginig ako. Grabe. Nanginginig na yung bako. Akala niya hindi ako natatakot? Akala niya siguro hindi ako Mountain climber itong ginawa natin eh. Dito, ano lang yan dito. Laro lang yan dito. Dito ba galing yung kahoy na kinaka nila? Oh, yung inakot ko kanina dito sa bahay. Dito galing lahat yun. Hindi nakakot din ako, kaya hinakot. Hindi, yung dala-dala ko doon na apat, Mike. Dito ko hinakot yun. Motet din eh. Ito ato kanina natin yung tapo. Motet din ko sir. Yan. Oo. Adla. Ganado na ako, may nagawa na. Dalawang din eh. Hindi, nagaburnok. Hindi, acting lang yun. Siyempre, artistahin tayo eh. Putang ina niya. Sinama-sama niya pa ako rito. Namimili sana kami sa bayan. Lapit na, patag na. Patag na ba? Oo, patag na. Nangihilig na yung pa ako. Sabi mo? Picture ako eh. Hoy! Wait lang, nag-video ako. Ito na ba yun? Ayan yung mga pagod na pagod. Hindi pa kami nakakarating. Ayan yung pasimuno. Ito naman.